Please. Please. Nakita mo to? Ano yun? Usap-usapan ngayon sa social media ang bagong vlog ni Rob Moya matapos mag-propose ng paliligaw kay Tony Fowler. Matatandaang kamakailan naging viral ang video at pagiging touchy ni Rob kay Tony. Matapos malasing ito sa isang bar sa G-Side, Quezon City. Ani nga ni Rob Moya, "For the past few days, hindi ako makatulog. Alam mo naman na inamin ko sa video ko na mahal pa rin kita. Sinabi ko sa'yo na mag-start tayo mag-vlog ulit, kahit na friends lang tayo. Dahil bumabalik ang feelings ko para sa'yo. At gusto kong malaman mo ngayon na mahal pa din kita. And I really hoping na naglalakas loob ako ngayon na ligawan ulit kita." Reply naman ni Tony Fowler na mukhang na-shock nga sa binanggit na panliligaw ni Rob Moya. Aniya, nanliligaw ka? Reply nga ni Rob, oo. Kasi gusto nga kitang ligawan. Na-realize talaga kasi na mahal kita. And alam ko naman na wala ka pang jowa. You know how much I love you. Alam mo how much na hindi ko mapalitan mga memories na meron tayo. At hindi ko marerecreate yon sa ibang babae. Kahit mukha na akong tanga sa social media, gusto ko talaga ipaglaban at na-realize ko talaga na mahal talaga kita. Sising-sisi na ako na iniwan kita na naghiwalay tayo at sinira ko lahat. Pagkatapos nga nito ay nagawa na nga ni Rob Moya na lumuhod sa harap ni Tony Fowler. Sa dulo ng video, makikita nga na pinakyuhan ni Tony Fowler sa Rob Moya. At nagawa pang itapon ang binigay na singsing ni Rob. Kaya naman, narito nga ang ilan sa komento ng netizen. Acting pa more. Best actor goes to Rob Moya. Hindi bagay. Sana kung sincere ka, mag-eye contact ka sa mata ni Mami Oni. So sakit 42 Vince. Harap-harapan ba naman? Choose wisely, Mami Oni. Always remember, once a cheater, always a cheater. God bless. Hindi naman masama humingi ng second chance sa taong minahal mo na sobra, Rob Moya. Is being true to his feelings, nagkataon lang siguro na nahusgahan siya kasi public figure siya. And siguro naman, he learned his lessons na let's hope for the best for all of them. Just spread love and at the end of the day, Miss Tony will decide, not us. Yun nga ang ilan sa komento ng netizens. Ano ang masasabi nyo rito? I-share nyo na ang iyong opinion. Just leave your comment below.